Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Tita May at welcome po kayo sa aking munting kusina. Sa episode pong ito, ang gagawin po natin ay pork sisig. Pero bago po natin ito gawin, ay babasahin po muna natin ang ating Bible verse for today na makikita po natin sa 1 Corinthians 10:31. Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do all to the glory of God. Madalas pong tinatanong ng aking anak ang ganito, Mami, hindi ka ba nagsasawa o napapagod na lagi ka na lang nasa kusina at nagluluto? Good question. Sa mga nanay pong katulad ko, kung kayo po ang matanong ng ganito, ano po ang inyong isasagot? Kapag ang isang gawain ay gusto natin o hiyang sa atin, madali lang pong gawin. Walang struggle. Nagkakaroon lang po ng problema kapag ang isang bagay ay ayaw po nating gawin. Doon na po tayo mangangailangan ng motivation. Ako po, ang ginagawa kong motivation ay ang verse na ating binasa. Whatever you do, do it all for the glory of God. Na sa lahat ng ginagawa ko o gagawin ko pa, mahirap man o madali, kapag inisip ko po na ito ay ginagawa ko para sa Panginoon, nagiging magaan ang lahat. So kung sasagutin ko po ang tanong ng aking anak, oo, minsan nakakapagod din, minsan nakakasawa din. Pero kapag inisip mo para sa pamilya mo na mahal mo at para sa Diyos, para sa kanyang kalulatian, nagiging magaan ang lahat. Tayo na po at gawin na natin ang ating pork sisig. Ang mga kakailanganin po natin para sa ating pork sisig ay ang mga sumusunod. 1/2 kg pork laman, 1/2 kg pork liempo, 2 tablespoon soy sauce, 1 teaspoon ground pepper, 2 pirasong onion cut into small pieces, 3 tablespoon mayonnaise, 2 tablespoon lemon juice, 2 tablespoon milk powder, 1 teaspoon salt, 5 pieces siling labuyo. Ito po, buo-buong sili, pang design mamaya, spring onions, at 1/4 teaspoon seasoning granules. Magsimula na po tayo. Step 1. Hugasan pong maigi ang atin pong karne. Pagkatapos, pakuluan po ito ng 30 minutes para lumambot ng konti. Step 2. I-arrange po natin ang atin pong mga meat dito sa ating baking pan at saka po natin i-broil sa ating oven for 15 minutes. 10 minutes sa isang side, saka po 5 minutes sa isang side.
Step 3. Pagkatapos pong lumamig ng ating karne ng baboy, hiwain na po natin ng maliliit. Step 4. Ilagay na po natin ang lahat ng ingredients maliban po sa spring onions at buong sili. Saka po natin haluin ng maigi. Luto na po ang ating sisig. Ito po yung karaniwan. Ito naman po yung sisling. Tikman na po natin. Kung nagustuhan po nyo ang episode na ito, mag-comment lang po kayo sa ibaba at sabihin po ninyo kung ano pang recipe ang gusto nyong makita sa mga susunod nating episode. Bye-bye! Mga kaibigan, don't forget to like and subscribe.